Lahat tayo ay may mga iba't ibang kagamitan sa loob ng ating pamamahay. Hindi lang isa kundi marami pa. Iyong iba nga ay halos masikip na o wala ng espasyo sa loob ng kanilang bahay dahil nasakop na ito ng mga kagamitan. Naniniwala ba kayo mga kapakbet na hindi lang ito basta kagamitan at kung saan-saan nilalagay dahil ito ay may tamang posisyon sa loob ng ating tahanan? Sa Feng Shui, ang konsepto ng mga posisyon o pwesto ay napakahalaga dahil ito ay sumisimbolo sa kung anong kapalaran ang maaakit sa pamamahay mo, kung swerte ba o malas. Isa sa mga kagamitan na halos lahat tayo ay mayroon ay ang salamin. Ito ay mayroong iba't ibang bersyon. May maliit na salamin, may malaki, may bilog, mga hugis, parihaba at iba pa. Ngunit hindi lahat tayo ay binibigyan ng pansin ang posisyon ng mga salamin. Oo, tama ang iyong narinig dahil ito ay may tamang posisyon sa iba't ibang bahagi ng ating mga tahanan. Sa loob ng ating bahay, may kwadro ito at isa sa mga taniyag na halos lahat ng mga magpapamilya na mayroon ay ang banyo. Sa isang tahanan, ito ay mahalaga sapagkat dito binubuhos ng ating katawan ang mga maduduming enerhiya. Kaya naman ngayon kapakbet, alamin natin ang tamang posisyon ng salamin sa loob ng banyo natin upang mabiyayaan ng swerte. Unang posisyon. Kalimitan sa mga taong ginagamit ang Feng Shui bilang gabay nila, ang salamin ay nakaposisyon sa pintuan ng kanilang banyo. Kapag ito ay nakalagay sa pintuan ng banyo, ang enerhiyang negatibo ay binabalik ng salamin at dahil doon kapag ikaw ay pumapasok sa loob ng banyo, maginhawa ang iyong loob. At pagkalabas mo ito ay magiging isang napakagandang halimuyak sa swerte kaya ikaw ay aakit din ng swerte. Lalo na ang banyo sa Feng Shui ay medyo hindi maganda ang simbolo dahil dito naiipon ang mga negatibong enerhiya mula sa ating katawan. Kaya mainam na bago pumasok, wala kang dala. Pangalawang posisyon. Ang pinakamabisang posisyon ng salamin sa banyo ay loob nito mismo. Sa banyo, ito ay pusok na pusok ng mga negatibong enerhiya, lalo na kung marami kayong gumagamit. Kaya naman dapat unahing masolusyonan ang negatibong enerhiya sa loob ng banyo. Ang salamin ay nagbibigay ng enerhiya na katulad ng elemento ng tubig. Matiwasay, patuloy lang ang agos at nakakapresko. At dahil doon mga kapakbet, ito ay napakabisa sa loob ng banyo dahil nililinis nito ang mga nakatambak na negatibong enerhiya. Pakatandaan na huwag itatapat ang salamin sa kubeta o toilet bowl. Ang kubeta ay isa sa mga kagamitan na matatagpuan sa loob ng banyo. At dito tayo umuupo upang magbawas ng mga negatibong dumi mula sa ating katawan. At dahil sa pangyayaring iyon, kalimitan o halos ay dito naiipon ang mga negatibong enerhiya. Kaya kapag tinapat mo ang salamin sa kubeta, ang negatibong enerhiya na nandoon ay dodoble dahil magkakaroon ng refleksyon ang kubeta sa salamin kaya talagang mamalasin ka kapakbet. Isang matibay na rekomendasyon na mula sa Feng Shui ay wag ito itatapat sa kubeta upang hindi magkaroon ng malas. Pang-apat na posisyon. Mainam din kapakbet na ang teknikal na posisyon ng salamin sa banyo ay nasa silangan at hilagang bahagi ng banyo. Ngunit dapat nakaayon ito sa mga nabanggit na iba pang posisyon para talagang tumalab ng buo ang swerte. Kaya mainam na nasa silangan at hilaga ito dahil ito ay nag-aalis ng negatibong enerhiya at nagbibigay ng liwanag sa isang silid. Sa pamagitan ng salamin, dito natin tinatanaw ang ating sarili lalo na kapag tayo ay nag-aayos dahil aalis ng bahay o hindi kaya ay may mahalagang pupuntahan. Ngunit sa salamin din, dito nirereplika ang tunay nating anyo at mga bagay-bagay sa paligid. Dala-dala ng salamin ang ating kapalaran. Bakit? Ilagay natin sa halimbawa na mayroon kang salamin sa loob ng bahay mo at ang kalat ng paligid nito. At lahat ng ito ay nakikita ng salamin. Kung baga, nagiging doble ang kalat at dahil doon, doble din ang malas mga kapakbet. Ngayon, ikonekta natin ito sa banyo. Paano naman kapag ganoon ang sitwasyon? Mas malala pa ang mangyayari sapagkat ang banyo ay tahanan ng mga negatibong enerhiya mula sa ating katawan. At dahil doon, importante ang posisyon ng salamin sa ating bahay, lalo na sa banyo, mga kapakbet. Laging ilagay sa isipan na ang mga nabanggit na konsepto ukol sa posisyon ng salamin sa banyo ay mga gabay lamang. Hindi ito 100% epektibo, lalo na kapag ang gumagamit ay binabaliwala lang ang tungkulin niya para magkaroon ng swerte. Tandaan na ang kalinisan ng isang bahay ay nakasalalay sa kasipagan at kapursigihan ng mga taong naninirahan sa loob nito. Kung tiyak na malinis sa loob ng bahay at nasa tama ang posisyon, tiyak na lalapitan ka ng swerte at positibong enerhiya, lalo na kung ang usapin ay patungkol sa banyo. Pinapayo na panatilihing malinis ang loob ng banyo dahil sumisimbolo rin ito sa ating kalusugan. Sa huli, nakasalalay pa din ang ating swerte sa ating mga palad. Ngunit may mga iilang bagay na magsisilbing gabay katulad ng posisyon ng salamin. Ang mga interpretasyong ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa din ang desisyon at tayo pa rin mismo ang may hawak ng ating kapalaran. Huwag po nating kalimutang magdasal at manalig sa may kapal. Hindi niya po tayo pababayaan. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang videong ito sa inyong pamilya at kaibigan. Maraming salamat sa panonood, mga kapakbet.